Mandis ko kamo di mo magpangitag bubot. Kamo siguro may una ng hilabot. Hi guys! Here ako sa kanila ni Lilin at nagpabili ako ni Alshil ng ginamos kay mag-mukbang tayo. At ang iparis natin sa ginamos ay saging na hinog. Si Alshil, nandito si Alshil. And si Sai nandito. Magkuha tayo sa saging nga hinog kay na ay saging nga hinog dani. Naunsa man ning taklob? Where did you put? Why did you put the taklob? Launsa man ning cellphone dani? Kinsa may cellphone? Kain tayo guys ng saging. So kanilang ako be. I-try na ko pila ka buk akong mahurot, 4 5 I-try na to ni Ade si Kuya Nog si Bintoy. Naglaaga silang dalawa. Kaya eto magmukbang tayo ng saging again. At eto ang ginamos. Sarap-sarap dyan. Kinsay mo kaon sa saging kay mangaon tanin nyo sa saging. Magkuha po ta dami kay maghimo ta sa lasa. And also the kutsara kay atong kutsarahon ang ginamos. Sukaron atong bubuan sa halang kaayo ang kuan ang suka niya. Muadto na ta diri. Paingon na ta sa gawas. Kaon kasay? Sa saging alina kay mangaon na ta. Eto, we're here. Ang sarap-sarap ng pagkain natin ngayon. Eto ay ginamos. Lami siya nga ginamos kay mura siya tawiki. O, di ba? Ganyan mga sis. Kaunta ninyo tanan diha. Sa mga OFW dyan. Kain tayo sa masarap na pagkaing Pinoy. Okay, si Alshel. Gusto mo maghalang Alshel? Ito ay maanghang na maanghang. Diba? So, ato sang kuhaon ang kuan, atong tripod. Ang atong tripod here in the bag. I have damit here sa bag kay punta ako sa bukid at doon ako rampa sa bukid sa kabukira kay para maasikaso natin ang baka doon kasi ang baka ay medyo tambok-tambok na ang among baka, bitaw guys. Diara mga unta ninyo, diara ang akong kuan, gamay nga kuan, tripod atong salpak ni Dani. Para maklaro ang atong beautiful face. O, diba? Laban ka, maya-maya? Or laban mo diha? Tanan. We're eating na. Mami Vic, kain tayo ng saging. Makahamis sa aping with ginamos. Ito ay uubusin ko. Pero itry ko lang kung maubos ko ito. And maghugas muna tayo ng kamay kay gusto ko magkamay kay lami kayo do sa ginamos ang saging unya. Kamuton raday nato no. Okay. So maghugas-hugas muna tayo here. Nagkaon mo dana, Sai? Tumay ginamos na to, Sai. Di ka ginamos? Ayaw ni Sai magginamos. Ako magginamos talaga ako. At kakain na tayo mga beshi, magmukbang tayo ng saging. Char. Ana gamay di ba? Plaster na. So di ara. Hala, ang saging. Kaunta ninyo tanan. Pakita na itong ginamos kay lami kaayo ba ni? Kaon mga beshi ko. Lami. Tam is unya parat.
Mm. Kaon ta. Labi yung ginamos kay mouse na. Mouse na siya. Pag mahurot na yun ako tanan, di ako manhapon kay kaning saging bugat kay busog. Dugay tagutumon ani. Pati ulo kaon. Hindi mo kaon ginamos diha. Lami ang ginamos nga kuan. Kana ang mula ba tayo siya maranay? Pero sa ako, tanan man lami. Wala akong pili. Si Korean na naglaag, si Bintoy. Kaon tatanan. Mukbang ni mukbang. Hulot yung ginamos ka. Masih ibu. Magsakay na ako ni ibong pagpangas. Ha? Ang? Hinog? Ang games ah? Ano pa nagbabag? Linggo din ibong. Nasa ibong guys. Nasa ibong. Di kan siguro ni nang kan nanguwag. Ha, di. Bata pa minyo na. Ay mga sawa. Wala sa bahuta. Kaya nagdala nagbati di minyo na. Ay mga sawa. Ha, di. Mawah ibong. Kuat tagkuan. Ana ang suka kay murag ni parat siya. Mukbang ta. Mana ka kanal share? Masa kaon. Nadaghanan hinog suka. Nadugangan na ito ni ginamos. Wala nga. Halang? Haalang. Di mahalang.
Bibo ang kuan ibong disco sa kuan. Kaswagan. Gabi eh. Yang anong na dunggaban man si kuan. Loy. Kontra di ay ninyo? Ha? Kontra? Na. Mandis ko ka mo di mo magpangitag gubot. Kaya aron pag Nangita gubot. Lagi ang hanmi dito. papag dito sa lain baryo di na mo hilabtan. Kinahanglan di mo mahilabot. Kamu siguro mo una nang hilabot. Anong labot? Di dunggap si Liloy. War-war na sa day. Bangag hindi niyo. Nya di pa doktor. Kailan na mga hospital. Gabi. Gabi eh. Nya pagkaman. Hindi 8 katahi. Pila? Hindi 8 katahi. Zaman. Grabe. Ngano man? Dako di kayo. Hindi 8 dali. Din 3 katahi. Nga sa ubos. Na nibawaan nyo kisay nagkuan. No. Nya, naunsa man to ang pagka human, wa na. Ulit. Wala di kuan sa barangay di ay. Wala. Kamu may nangita gubot. May ba sukad ba nang nabot? May nang makainom mo sa tiyan ibutang ayo sa ulo. May suko. Kapit sa ho? Nako. Ha? Mujote na jin buog ma. 22 sa lugba na. Kanan ang isa mo, kali naman ko. Ito busog ko. Yan, ibong nang luod na si ibong. Muna nakadiferensya di ha. Kay kung kuan, ang disko, may tagubot. Nya. Pagkasunod disko, sa lain barangay, dito na dahil magkita ay, dito na dahil magpatyanay. Sainan ka, 18 katahi. Diba? Diba lang, ibong ho? Nako busog ko. Himo tagkuan sa Reels. Ang video sa Reels, kausaging.